naman kayo it is message, it is ceremonya, it is dedication. Amen? Praise God. At adalang kayo Diyos sumagkamalong na kahit kung pakaawa, unay, ang runaan na kayo, dulan, kini, sana, tadag to'y ubing nga, nabayot nga mo, definitely. So nga kayo di number 1. Okay? Number 1, puntos, kahit kung may pakamo, kati plano ni Apo Diyos, di pamilyo. Isuti ko ito ba? Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, thank you. Iti kadang mangi-reveal, iti plano, iti family, iti ubing, tapos makita mi, nagito'y ang runan na kadarulan, yan isaray kirito'y oras. Yan amin yan may, kahit maawagan mi, nagito'y kasaon, na makita mi mo niya talaga, di-design mo iti. Kaya, kabayan ni Holy Spirit, na mangi-reveal, maawatan mi din. So, na ito'y tinawag mi, Jesus' name. Amen. Okay, muna na, kita ka kayo with Genesis. Yung plano ni Apo Diyos. In Genesis chapter 2, verse 24. Okay? Ito yung 24. This explains why a man leaves his father and mother and is joined to his wife, and the two are united into one. So, first, na makita yun ito ay kaya dyan relationship yung agasawa. Na nakasano ni Krista ni Apo Diyos nga ng singalot wano ng kadot wala tinagawa niya. Itireta nga relationship. Dadya ita kayo aduwa nagmaymaysa. E na magita riyan. So nga, aanan nga kunayo nga sagaysa iti kastayo agbyag maymaysa. Kat i-prove kayo dyan, Matthew chapter 19, verse 5 and 6. The relationship yung kalang husband and wife, yung pa. Kailan nakita ni tao na ito na daan asawa. 19, in Matthew chapter 19, verse 5 and verse 6. Ito yung nakot mo rin, Jesus yung nakot ito And they said, this explains, ito na naman rin, why a man leaves his father and mother and is joined to his wife, and the two are united into one. One. Maksino nyo yung word. So nga, Dadjay duwa, nagbalik lang may-maysa. The King James Version. Verse 6, since they are no longer two, but one, let no one split apart what God has joined together. So, the number one is that your relationship as husband and wife can value nyo nila. Amen. Value nyo nila kasi pinamag-join ka na kayo may maysa ni Apo Diyos. Kaya iti family nakasalalay ka na kayo nito. Iti future na ito salalay. Lupay ni Apo Diyos, number one. Pero na kayo manang ipalasatan na
dakkel iti responsibility yu direta ubing. Once nga the relationship yu get affected mat isuna. Awatan tayo eh. Once nga mayat mat iti pagturungan yu ubing yu. Isu nga first nga puntos na dyan relationship yu as husband and wife, kailangan ipatagyo letang aywanan yu. Aramitan yu letang mayat nga buy-buyaan ng itubing yu. Amen. Aron no kumakatel di ganaganan Uriel kaya mabuya na kayo. Tinampuran ng buyaan tubig, parents. So, kailangan na kayo pa-parents, timayak ka relationship na. Amen? Okay, ipakita pa yung isa. Malakay, Malakias, chapter 2. So, minsan, kapag kita timayak, ugali, mayak biyak, pero moyo kadi, tinag-influence niya yung kamunaan na tayo na parents. Di paragsao tayo, di upbringing na, di kasta tayo karakuha na, dakkel, itimpak na itibiyag. Amen. Hallelujah. Sa by the surroundings, kapag influence karakuha na, DJ ulit by niya. So now, kita tayo na ito yung verse 15. Malakay. So, ito may isa nga kanyang importansya. Then the Lord make you one with your wife, and body and spirit, you are His. So, makita yung mahandi, the relationship yun, not only physical. Ang nga physical, the relationship ng asawa, kundi iti spirit. So, iti spirit yun, pinagmaymay sa ni Lord, igana di physical. So, at the connection yun, the spirit, and the physical nga maragyan. So, later, the relationship, the husband and wife. So, nga kapag maiwanan nyo, ito nga relationship yun, kailangan mo yung spiritual things. At the marriage, spiritual. Spirit, and then body. Tinadumang nga kurang iti relationship ng asawa, ang quantity nga kurang spiritual. At yung muna lang relationship ng asawa, physical. Pero dito yung magita yung spirit and body. So, kailangan na the spirit na yun, napigsa. Katipigsa na lang na the strength na nagkabuo yung spiritual na power of God. Amen? So, that's number one. Your relationship sa husband and wife. Dakal nga bang influence siya di tawid. So, adultery, families, tatak na dati trindan, kapatulong na ka tayo. Munisipyo. Na ado te ubing na rebellious, ado te ubing na suicide, ado te ubing handa nga madisiplinaan dito yung munisipyo. At gaputan nakita na dahil youth, tayo dito kunada ang may kayuman. Tumulong kayo. Iti kakayahan na lang, secular eh. Padasan dati secular, handa nga kaya. So nga, agaas dati tulong nga spiritual. Kasi, ngam no mapan kagaya mi day, kuna ni Sir Labutan nga diya, idi, anpay nga nag-retire, risuna. Tikaawan ka di, nga kapuna na ita. Di parents na gamin. Tinaduma nga parents, binaybayanda ka di ti anak da, kaputi negosyo, gapu iti kwarta, gapu iti taduma, nga dagita ama nga
Ada di tangag sugsugal, nagbarbartek, agdadrugs. Iso ka di tigapuna dahil na kunan ni Major labutan. Iso nga, kailangan, nahanda nga di ubing ti isuruan tayo, pati parents. Katagpaisungot piman di ay. Di nang influence ka di kalakwada. Apa yung agribribildi da, di parents da. You see? Ken isumat ti report kada tayo matlang. Kaduan, napanan tayo nga lugar, nga apay nga nagiti ubing, agribribildi, iba nagiti youth, tanyo no ag-interview kami ti youth. No youth camp. Apay nga kastaka. Wen gamin ta ni mama kastoy, ni daddy kastoy. Adu ti rason. So nga siya kat konforme ti papapanak. Nga pa exercise kung kunang tinaduma. Apay nga kasjay. Iti rason da nga kanayon, iti gapuna kano di ay, nagijay magkita na ijay o nagti family. So nga kailangan, tajay gayam, ti simpata yumat. Dato yung parents tikin, responsibility jay. Amen? Tati berberukan di Diyos, and what does He want? Nyati berberukan di Diyos, godly children from your union. Kaya ti Diyos, tinadyusan nga anak. That's number 2. Number 2 nga point, apay nga kayat na daday, amakin ina nga mayat ti relationship da. Number 2, takayat ti Diyos, nga kumati parwardang anak, godly, na Diyosan. Oh my. Amen. Dahito'y manan iti kaduan nga failure iti tatao nga daan family iti the whole world. Mabalingin ikanda ti tawid nga daga, kwarta, mabalingin na paadal na secular, pero ti awan, na Diyosan. Katandaanan tayo, ti ka-importantihan ti biyag, ti panakaisalakan. Awanan serbi ti biyag mo, numatay ka saan ka naisalakan, may mayat pa ila kuma, ahang ka nga natatao dito'y lubong. Wan ata, anda nga itinmayam dito'y. No, analaisum nga nalaing. Inmay ka ba dito'y nga nagrigat lang, nga pan napudupudutan, nakubo-kubo ti kaawit mo iti nadadagsen, pagkatapos matay ka, sa bali palang turungam. Eh di, grabe nga malas ti biyag. Di ba? Iso nga, ni Apo Diyos, kaya't na ito'y godly children. Iso na iti responsibilidad yo. Kenny Yuri. Nga number 1, godly children. Aramidan nyo iso nga na Diyosan. Adda akem nyo dita. Han ko akem di ay kas pastora, tumulungak. Pero da kayo ti number 1. Tauray mat kahit ko nga isurwan tubing, no hanyo iyag, hanyo mat nga isurwan, kurang latha. Ang kumat nga apan, pilitan di ubing nyo, di balayo. Iyag yo! Anmat nga mabaling kasi, da kayo ti mangiyag. So nga dagiti ubing inyag da ni Jesus. Dagiti parents tinangipan di ubing da ni Jesus. Ket inlihans ni Jesus dagiti ubing in bless na tay suda ti agtawid ti kingdom. Amen. So that's number 2. Mayat da jay paeskwelaan nyo, mayat da jay adadagana, ada kwartana, pero tisingiran to ti Diyos number 1 is, naarabin mo ba nga na Diyosan? Ubing mo. Dahil ito ti singiran ang tunumapang kay jay heaven. So nga, Rulan, Sarah, sabang nga ubing pa'y, hanapay nga mo tag-decision, isa na yo. Ubing pa lang ibagayo ti Jesus. Sanayo dito yung church.
Kitaan nyo dagi, sa sanay na di church, kala ni Armil nga dito, papanag iti lugar na iti, 74. Awan, ubing na ita. Panagkakaut lang ti bulsa ti amuna. Kada mama na, papa na. Kaut na ti bulsa, isuda kada junjun. Pintunuhan na nga ikan, isudag, tulit-tulit data. Madama ka agpipreach. Nga maanak lata nga, anyo mga itugtugot ubing nyo. Sige lata, bayan nyo. Itata, isudag iti nag full time. Amen. So isuda iti nang surut lata tinadyusan. Hanmot nga masapul nga full time. Iti ministry manan baka ma-misunderstand you day ay ibagbagak. Tigat ko sa wen dagiti ubing bayan nyo latangay nga uray agtaray-taray da kaslaawan ti mauawatan dati kunayo nga basta itugtugot yo. Pagamam adagayam. Kita lagi ubing nga ron, sakat agilihan sa kanot, matumtumba kanot, ilihan sa. Nakita na dito eh. Ngam no kita magtaray-taray na ta. Lati ko na mawanaw-awatan na. Sumay sa nga wagas, tap nagbalin nga na Diyosan de ubing, yeg mo ijay church. Malaksig da jay, no agid ida kayo, gis istorya ka tinadyosan, malaksig da gijay, panangipakita yo, iyagyo iday church, tatumulong ti church. Amen. Okay. Tandaanan nyo, now, sursurok ti means, iti kaimportantian, no apay, nga kailan na Diyosan, sikan tumalang nga parents, tag problema. Nohan man ay surwan da ita, kat dumakal, kat drug addict, si kanto ti agkonsumisyon. No saan to na Diyosan, handa kanto nga iunor. Karkaro naka-prophecy dito yung Bible, in the last days, dumakas, tilubong, handa to nga iunor ti parents na. Okay, dahil ti prophecy. Ngam na umay da kiniapo Diyos ang mangyari ka na kwa na diyan. Muna mang iunor iti parents na mo yung kanayak awanan ti parents ko pa'y iti physical. At tata, panutak ngay nuwa minsan. Habang gisursuruak iti family. Panutak. Awan gayam adi nga talaga. Iti no lumakay, bumaket iti naganaking ka, talaga kailangan nga si kasuom kuma. Ta idi awanan, karo di awanan ni nanang, di awan pala ni tatang, hakunay nga makwa di ay ta nasapsapa. Pero di ni nanang ngay, iti maawan, adda ngay ti time nga umaylat tangay kanyak nga panpanunutot. Nga sakbay ko mga natay, ado ko mga din na ipakita kanya na nga mayat. Ta karkaro nga no, ibagbagada dyan, Happy Mother's Day, kini Mrs. Nalagip ko din na minsan. Na ti inapi man, isikog na, ti ubing, 9 months, tabi mo pa nagnanas na piman dyan, may anak mo na, nagpupuyat piman. So nga, lagi dyan ti kasla, ano ko ay nasubsubadan kini nanang ko Tay di umay, sakpay so nagyang kanyak, sakpay matay. Pero, nagijay tagsubsubli kanyak tata. Ket, kailangan kumakasay kumati family niya. Iso nga ni Yuri, mangyari na jay, tatandaanan nyo, tibang asikaso mo't lang ka na kayong arulan, kay Sarah, jay anak yu. No lumakay kin bumakat kayo. Hanga di barkada yo, I tell you. Uray ko na yung mayat ti barkada yung no lumakay kayo, pagkan anuda na kayo. Yes. Ni Yurin tumulang ti adang nga may kasjay, sakam no bilang.
Isu nga sakbay, nga umay da itang tawon, na i-prepare mo isu na kadagitoy nga teaching. Amen. Isu man lang mat, natayo nga lalakay. Ulitak, awan iti mang asikaso no nga ni asawam. Hanga ni lakay mo. So nga dapat isu na ti maasikaso. Pero, to lumakay kayo, anyo maasikaso nga duwat sarilyo, chay anak yulata. Amen. Tauray man kulkul o, kuno, uray mong kunana, awan mo balin na. Ta isu na ti anak. Amen. Kasi ati maawata kon ti biyag ti family. So nga, di i-honor yung nga talaga ti inamot piman. Pipiyang ang nga kasla manok niya. Tati manok, no piman de kawitan, at napaitlog na da jay upa, kat napisaan da 15, nga piyak, jay upa piman ti kumarakaray kay. Ti kawitan pa'y pinmanaw. Wala niyo? Imbakta nagagatla di upang mangpakan da 15. You see, manok da gijay. Sabali tayo nga tao. Hallelujah! So, kailangan nyo makita nga mas special tayo kaysa da gijay. Ta de kawitan pa'y latada. No family. Amen. So, ikukwak lang da jay tapno kuha tayo ngay, makaala tayo ti ideas. Nga apay nga ti family kat kailangan si kasuon. Tinaduma nga min, di barkada da masasasidig. Amang nawang kwartamon, nakapagan ano. Adon mang panaw king kain jay. Kitaan nyo ka di dagi kakaduat to eh. Idi dagi drug surrenderies nga naging matinutata. Sada ma-realize niya eh. Ta itatan nga na isimpadan, awanan dagi barkada dan. Amen. Tay matmatay nga da duma kakadwada, awanda. See? So nga ni bayaw na-realize na rin. Timang isakit kaya mo't lang nga talaga katay pamilya. Amen. Dadgidya ti fruit. Puno dagidya ito ti magitam. Intuno umay ito ti masakbayan. Karagita nga panakaiwan ti ubing. Amen. That's number 2. So ano, da kayo mat nga anak, sponsor, when witnesses, no karkaro ibagbagada tinadyusan, anyo kalkalabanan tinadyusan. Surutan nyo kit di dadjay. Amen. Kataiwanan nyo tinaganak kada kayo. Karkaro lumaklakay da. Amen. Anya maisubad mo, ijay 9 months. Nga inaawit na kapiman. Amen. Kitaan nyo ka di masikog. Kuna ijay. Sika di jay. Rabi manon, pasusuon na ka. Gana ding makal ka. Dumakal ka kit din ka. Sika nga bakat, kung kurang kit din. Imbis nga, permitting ka sana king ka, diubing ka. Tagiyati dapat chumata panunutan. So nga kailangan nyo ni Apo Diyos, tama aramid yun eh. Karida din malakalan. Kung mabaling ka sa ni Yorita, di na maawatan. Amen? Last point. Idi ka sana lagi ito ti dedication ni Mark chapter tagitaan tayo tingkasan ni Jesus. So nga vice versa diya amain na si kasuon nyo di anak yung lead you isuda di plan of God. Plan of God, balinda nga Diyosan, nagbalinda nga narangay, mayat kumamat ti family da, nga bangunon da. Amen? Isu nga da ito, tigapuna, nga iyagyo isuda ti kastoy, ta i-declare tayo da dyan nga mangyari ti biyag da. Mark chapter 10.
Verse 13. One day, some parents brought their children to Jesus so He could touch and bless them. So first, nakitaan nyo, blessing. So taramidan tayo kinayuri, touchan tayo suna, anontaran tayo ti oil, para iti blessing, nga speak tayo. Amoy iti old covenant, tinaganak, blessing ko mati paayos na ti anak na. Amen. So nga da Abraham, da Isaac, Uraylin makaidan, patay da palang ti ima da iti ulo ti anak da, sa da speak ti blessing. Amen. Kat nangyari, dajay ka nagiging bless ng anak da. So nga, dajay ti speak tayo kenayuri. Kang runa na kayong naganak, kenda kayong alulas. Lolo. Amen. Speak you the blessing. Malagip ko. No pa'y, ti family mi, siyempre, dati, haan nga na Diyosan. E di, papuutak, ubingak pa lang, bartikiro ni tatang ko. Istay dakpay tinagbat nga rod. Kat panpanunod talaga nga da plano ni Lord kanya kata. No natamanak di pa ng tagbat na kanyak, di awan ulok kumangat natayak ijay, di awan ti mga kasabatata. Pero, kastoy, praise God pa ita, idedan na ni matay, inayaywanan dakpiman tatsak tinuodi. No dati, tiniskitar na kanon mi, siyak ti manganti inapoy, nagdi kakabsat ko, kamoting kahoy, balingoy nga kunami. Kasi atin napuutak dandani matay ni tatang ko dyan. Itata, storyak na ito Gijon. Itata, mangman kami, ang ko maliplipatan din, nga natatan, lakaya ko ni. Amin kami, ni Manong Minyo, da kami amin dyan, kakabsat. Tatawa, mangmanganda ti kamuting kahoy, syakat inapoy, pipiyat ada asukar, kinada ti kapi, da ginagabsat ko, kapila ang kinbalingoy. Itata, hindi mangmangan kami, dato'y matatang ni Gijon, nga dato'y, in barsak na, hindi, balingoy. In barsak na, hindi nagtitinggaan mi, kat, madina nga mangan. Kat, agsangit ata madina nga rulpiman da jay kamuting kahoy. Mo yun na insulto ni tatang ko jay. Na insulto ni tatang, tinipak na ngay. Kat nagsauti sa bali. Kunanay jay, sige, takitaan man, no dumakkel ka no amom, nagbirok ti kanon ti anak mo. As jay, idi upubi nga kakat, kuna kata, mayat pa'y kanak. Ni isuna ti kasay. Nga midigam dumakdakkelak, karkaw di mapamak ti word of God, madigam madidadang insawang dyan lakay. Takas lalunod nga, nasaktan isuna gamin, nagsubli ka niya na di jay, agaputa nga makabirok ti kanan ti anak na isu nga kasyay. So nga nasaksa-saksan di lakay. Ngam ti insawang na, kas lalunod. Ninanang mo't numamingsan, damat ti sawang na, matay kayo nga si mumulagat. Kuno-kuno na ay, lukas na ter aramidan niyo, kat adapay na day, nang ibagaan naman nga, uray pingasan niyo, tilapayag kuno rumang ay kayo, awan nat amok kasi. Ay, agawa akpay nga agresis di na awatak di ay. Ay, no, anyaman sawang dawan magkidinangag ko. Ngamde kakabsat ko nang insawa-sawangan dahil so ako nakinigidyon, i-resist yun di ay. Tama di di ay isaw-sawang. Amen. Isu nga ti isawang blessing kada kiti anak. Amen. Ura nukit kita mga kasla, awan ti turungan na ti masakbayan, i-reverse mo di ay. Gaputi pamati kini Apo Diyos. So nga da kayong arulan kinabiyana,
Ay, kanayon yung isawang. Jay positive. Jay ubing nyo. Hala nga, kaputi, indidikar ko, no in-bless tayo. Agsatras ka lang ijay. No pay, powerful na ito aramidan tayo. So, in-bless ni Jesus, sinaklot na, tinats na, nagijay ubing. Amen? Isungat tayo aramidan tayo ijay. Hala nga, ididikar, no di kiti speak tayo di blessing. Amen? Ngam, inayong ko di ay, na tayo nga parents, kiti speak tayo. Tanin, panunutok nga rod na kami nga pamilya, kat kasi ay, dadanang kintatang handang amo di ay, pero powerful gayam. Tinamati akon, sa ako i-resist. So, kung nakmat ka na gidyon, i-resist yun di ay, ang makabirok ni amayo ti balingoy. Amen? Tamangan nukin magat. See? So nga na kayo ngayon may dito ano isaw-sawang dayay? Ano isaw-sawang nga menel, nang, ung, awan amamom, kaslakan ni lulong mo. Lakat, dagi di kasi, ikatan tayo dagi. Amen? Tinsawang ni Jesus, blessing. Amen? Roland Kensara. Amen. So, niyuri tata, timang receive jay. So, dawatak nga rodan, umay kayo na. Lang di puntos. Nga ikak iti importance unay tata. So, nga na kayo ngayon may, i-apply yung mat. Iti family yo. Na kayo mat, nga anak, litak manan, damayo kininayo, anyol plipatan iso nung bumakit na lumakay da, nga iwanan. Agbabawi kayong tuno awandan. Awanan pang i-applyan nyo. Are you getting something? Amen. Ang kayong agribe-rebuild ka nakwada, uray no anya ti kurang da. Tanay apo Diyos, tinangusar ka nakwada, apay ganda ka. Amen. Witnesses? Ay siya di? Aw. Ure di kayo sumungbat. Aw. Siya pa'y dudan. Amen? Siya iyat tako di, sinaganak anday tako. Aywanan tako. Tanong mamagada si tako ana-anapen. To pwede ilakuak si gatas. Agpaiso, agsangsangit ak no maming sang kininanang ko ta. Din may, pagkatasak madinan, adak nga rod, mainom satan, madisin uges ko, kanana. Aya, tulukit kita akmanan, mansandal ka nga rod, tadi mo pinadpadasin nili, uuway ka sa anak, kanana abo, pansandal ay, idautan misbado na, ay, sino pa'y pangibadbado am isa, ang gay na bakista, madinan amin. Hanto yung orayan nga kasjay. Pinak man lakos si Dana, adak kan maipangansa. Iso nga tatapa lang karkaw na pigsa ti parents you. Do it now. Taraunan nyo isuda. Iwanan nyo isuda. Tadajay ti design ni Lord. Iti family. Idi ubing kamat si ka amin. Tinasikaso da. Agbaliktad matiyay si kanton iti napigsa agbalindamot nga ubing. So nga isudamat iti pagatasem. Kasi gayam lang di. So nga mas tayo, apay ni tatang ko kasla ubing. Kutun mo't kaming gayam. Tas ikatlin makay ubing damat. So nga isudamat ka iwa-iwanam. Amen. So nga, lagi ubing ko natakat. Kita anda medyo lumaklakayak kat. Met mo't piman. Papa, ano ko lang mo't piman na isak? Ano ko akat? Talaga nga kibinandak mo't piman. So nga, mayat. Pati mo't piman na kita kakaanakak.
Minsan kat, di sapatos mo ngay. Di ko ngay. Aga sa mayat nga rikiknaan. Amin. Adi na kaisong akay. Ay inayan nas na kay. Hangakas jay. So kasi anak. Amin. Adi kayo masaksaktan bakan din masaktan no di analyzen. Tanisak na may bagbaga. Magalan parents ko, baga tawada pa lang din inan misis. At siya at adi pang i-applyan mi ay, pakanan mi. Ngam din, naganak ang sakan, hanggang inmaydan. Bahala sa Apo Diyos mo't kiti. Amen?